Thanks for coming back. This is BB LND. Welcome to Respeto, Kagulong. Pahinga muna tayo sa mga upgrade sa motor natin or kung ano mang DIY. Bigyan lang natin ng quick vlog itong issue na kinakaharap ng buong riding community, which is itong issue sa doble plaka. So, ito na nga, sa doble plaka, suspended ba or ano ang latest update? Marami ako nakita na nagpo-post sa Facebook or sa YouTube na kesyo suspended na daw yung doble plaka. Sabihin ko lang sa inyo guys, nangyari na to. Itong information na sinishare natin or nare-repost natin sa Facebook or sa YouTube is outdated na. Yung suspension nitong doble plaka is nangyari na po siya last year, ng April. So, sana po wag na tayo mag-share or mag-repost pa ng ganitong klaseng information kasi bibigay lang siya ng confusion, especially dun sa mga hindi naman laging updated or baguhan pa lang sa usapin ng pagmumotor. So yun lang po, hindi po siya suspended at effective na po itong batas na to as of May 21. Pero may issue ngayon na hindi pa maipapatupad ang doble plaka. Nice. According to Attorney Romero Vera Cruz, Executive Director ng LTO, quote ko lang yung exactong sinabi niya. Nakita ko lang din itong post na to sa Facebook. Sabi niya is, hindi pa po natin ito mai-implement kasi hindi pa po available ang mga plaka. Pag available na po ang mga plaka, we will be requiring na lahat ng mga motorsiklo na nabigyan ng plaka, they have to install yung plaka. Ang implementation nito, medyo matagal-tagalan pa. Yun yung exactong sinabi niya. Alam naman natin lahat na talagang yung isang plaka pa nga lang, di ba? Ang tagal ng i-release. So since dalawa na to, iniisip ko na baka mas matagal pang makapag-release sila. Maglalagay ako ng link sa description below. Facebook link kung saan yung mapapanood yung pag-testing sa doble plaka. So doon natin malalaman kung gaano ba siya ka-ineffective sa pagsugpo ng krimen. Para sa akin, itong doble plaka na to is hindi talaga siya makakatulong. At the same time, isa siyang malaking pahirap sa mga kapwa natin kagulong, especially mga fines. Para sa akin, kung hindi man siya maibasura talaga, kung may babasura siya, mas maganda. Kung hindi naman siya tuluyang maibasura, sana kahit paano is maambiendahan tong batas na to dahil sobrang hindi talaga siya ganun ka-effective. Meron na nga sample video, yung nasa description, panoorin nyo yan. Doon nyo malalaman na tinesting na sa lahat ng angulo, lahat ng aspeto, it's a total failure sa pagsugpo ng krimen. And masasabi ko lang, yun nga, tigilan natin yung pag-post ng mga outdated information. Hindi naman siguro siya fake news, pero outdated nga lang. So, it will give us some confusion. So, ang gawin lang natin is maging mapagmatsyag tayo. Just stay updated sa kung ano man na susunod na mangyayari. And kung meron man gagawing hakbang ang motorcycle community, kailangan natin makapag-ooperate or mag-show ng support. Para sa atin din lahat to. So, just stay put lang tayo sa mga updates. May nilagay pa akong isang link sa description kung saan kayo makakakuha ng kopya nitong RA 11235. So yun, bago tayo matapos, shoutout kila Ride W Gear Motovlog, shoutout kay Rolando 46 from Bagong Nayon, Antipolo City. Maraming salamat sa panonood. From Oman, kay Francis Alburo, sabi niya pag uwi niya kukuha siya ng Z2X. Ingat po kayo. Kay Adrian Olasiman, welcome to Z200 family. Kila Robin Hood Bernabe at kay J. Ramil, mga kasama natin sa Explorer Warriors Club Rizal. Kila Boss Willie Vasquez Aguilon at kay Brad Gerald Paclibar from Iloilo City. Maraming salamat sa panonood at sa suporta. Kung umabot kayo sa punto na to, maraming salamat sa panonood. And you know the drill. Peace, God bless, ride safe, and respeto, Kagulong.